kalabo. Mga ilog. Naguwag ng ilo. Hi mga kalab! Welcome to Jello Vlog! Sa episode na to, mangunguha kami ng mga kawayan o bamboo sa sapa. Sapa o sa ilog. Kasama namin si Janjan. Ay mga kalab. Andito kami sa Ila Peter mga kalab. Andun yung ilog mga kalab o sapa. Sapa kasi yung tawag sa ilog sa amin. Kaya samahan niyo kami kung paano manguha ng mga bamboo. Kasi gagawa kami ng mga pamingwit. O may mga puso mga kalab o. Masarap to ulam. Pero hindi namin yan yung punto namin. Linam nam ulam. Ulam. Hi friend. Ay mga kalab, dito po tayo kasi mangunguha na tayo ng kawayan. Ayan. Ang dami. Wow, ang dami dito. Oh. Ito yung ginagamit namin mga kamukalab na kawayan para pamingwit. Ano si pangalan eh? Panjawan. Ano si Panjawan? Be, basta na santol dire be. Hindi pala ngayon yung santol mga kalab. Tuwing ano lang kasi yung santol mga kalab. Tuwing summer. Ito na mga kalab, mangunguha na si dog style ng kawayan. Tabi, manguha na may kawayan. Tabi-tabi po. Managa me. Ang lakas ng ilog mga kalabo. Bakit ang laki ng Ang laki. Gaan, tak mo. Pero, hindi yan mabigat. Ma-escape. Imba-moves. Imba-moves. Ano yung imba mood? No, yung talon. Ayan. Pwede na yan mga kalab. Ayan. Nindot tinuuna kay pa-curve. Kami naman na ba, nagmainat-inat. Murag tinuod na, murag tinuod. Murag lagi. Parang totoo. Be, nani ako abi. Uy, nani ka ni Fis ba? Gamay ra kay kanan. Ay, tara be. Kana ka ng lipis. Ay. Uy, ang laki ito. Oh. Ipat muna kami mga kalab. May nuno sa punso dito. Nuno sa punso. Tabi-tabi po. Ayan, may kaibigan na naman kami dito mga kalab. Si Karab. Ayan si Karab mga kalab. Ayan si Karab mga kalab. Ay Karab! Mga kalab, may narinig kami tunog pero hindi namin May alam naliligo raw sa ilog mga kalab. kung ano yun, baka kababalaghan. Sabi. Tabi. Dami nga ano dito eh. May nakikita ako doon mga kalab yung gabi-gabi na parang may pintik-pintik na pula sa gitna. Pwede sa garden o lagay doon sa bahay. Dati mga kalab, ting santol, dito kami nangunguha. Mga malalaki yung mga santol dito, sobrang laki tsaka matamis. Kaso kailangan mong batuhin para makakuha ka kasi nakakatakot pag umakyat ka o baka ano. Ay, may naligo sa ilog mga kalab. Pero. Oh, pusuga buto dito sa ulo. Lakas ng ano sa ilog mga kalab. Oh. Ang sarap magtalon-talon. Ito. Ito ko. Asa ka? Sabi ang lalim. Kanawalot. Kanawalot. Balo, di mo kamigo, di mo kamusugot. Kanina ni kanipis ba? Lut! Gamay, arag walot. Ay tara bi. Bi tara nas mo ba? Ano ha? Wow. Yung bamboo kasi mga kalab, iba-iba yung klase. May bamboo na malaki pero
Hindi siya gaano katigas. Yung mga ganito rin, mga maliit siya pero kahit i-bend mo, matigas siya. Bumalik kami mga kalab. Ang laki. Ito na lang sa akin din. Ganda rin yung mga ilog mga kalab, oh. Yung mga ilog. Brago ang ngilo. Akala namin ahas. Binato ni Baby Boy. May tanong ako dyan. What if may nakita kang banakon dyan o ahas? Anong gagawin mo? Tatakbo! Bakit ka tatakbo? Uunahin ko sarili ko. Kasi kayo, malalakas na kayo tatakbo. Uunahin ko sarili ko. Kawawa pala kami. Kuha ni Biha. Kalab, may 3 na kaming makuha. Kailangan kasi yung ganito matigas. May iba kasi yung parang matigas pero aling mabali o maputol. Lalo na pag fresh yung pagkuha niya. Bugat man be. Kana na ka. Mugaan ra na. Malaya. Yan. Iyan. Ay, katry mo. Yay! Katry mo. Tapos na kami mga kalab. Ito na mga kalab. Yan. 4 yung nakuha na may mga kalab para yung isa reserba. Kuha na tayo mga kalab. Uwi na. Ayan, oh, ang daming bunga ng sambag mga kalab, oh. Ay, ba? Kubutang tigas din. Sabi ko. Ayan. Ang daming sambag. Ayan. Daming sambag mga kalab. Paborito Ilaw man to. Ayan mga kalab, gagawin natin yung yung aming meat natin. Ito yung mga gamit mga kalab, nylon, tingga, at taga natin. Yung taga. Yung stick natin na gagamitin natin pang mga kalabs. Ito yung tingga mga kalab. Ayan, tapos na sila. Bye-bye! Bye.